Yung couple na lang kung wala. Swimming nga! Banabaon pala siya para maging bubong, maging ganun. Ito po yung aming facilitator. Sa ano yan eh, sa hook yan eh. Di ba mayroon siyang ano, stand. Hindi ka nakita pa wala Tent. Tent tour! Tent tour! ang kalat. Are you ready? Hi guys, we're here at Louder. Viewscape! Yes! Ba't galit? Ba't galit? Let's go! Mayroon tayo sa pool. Pool area. Doon ang galing. Dito kami babaw. You like it? Yes! Sige. Ang sarap. Sakto lang siya. Tama. Want to try it na kayo? Pwede na. Go, Tyler. Sama ka dito, Jay. Anak ha. Lagi na sunod yung akin pero ang sarap. Di ba ang sarap? Baka bawas sunod. Pag kinain nyo yung nabas lang, tapos sunugin nyo ulit. Tama. Ito chocolate. Ito. Eh! Ano sa'yo?
Bye! Uy, baka maging memories ka. Yuhuu! Lalaki yan? Lalaki yun? Lalaki yan pag may mga ganun, oh. Apoy ng apoy. Pag may ganun siya, lalaki siya. Malaki ang ano. Lalaki siya kasi yung pang-akit ka sa babae. Ayan na lang. Walang ganyan. Pang-akit kasi nila yung sa lalaki. Meron nga white ang ganda eh. May white ang ganda. Hindi naman yan. Walang chicks. Ikaw na yun. Ay, meron siya sa bahay. Ay, papapagod natin. Thank you! Ayoko nun. Parang gusto ko. Inasal po. Thank you! Yum! One of the best seller po na ito ni Highlands. Bestseller